Jadi guys, mga wine ini. Ini nga, ang pinakabata ini nga, banana. 3 months pala ini. Pero ini medyo brosco ini. Pagka-brosco. Cranberry. Pili dyan, ano yun? Pagmira man yan, kuan. Sa kabutil dyan. 200. Sana ito, di ko ano, iba-iba. Iba-iba presyo. Papres lang. Local meat lang ni, di lang sa kuan. Di lang ahi mo sa Kawapuan. pambuhan. Homemade. Homemade. Ini medyo strong ini, strong. Brosco pagka. Wow. Lumay na ito, min kita, guys. Matadi kita guys. Ito marasa ini nga. Jackfruit. Ini liwat ini ngayon na chisa. Kaya la chisa ko. Kiran lang kabukos, manaugot. Chisa. Tahu ano. Di siya na no, approach pwede ko ni. Imo. Cranberry. Jackfruit. Langka. Pinya. Banana. Pero ano, nanamkin niya, parang ipagtakbo. Pwede nga ni mo. Wine ano. Pwede ba? Tadi yang Homemade. Homemade wine. ini. Tanan! Sini. Hindi pa na! Tubog na. Marami magkita mo malag sini. Pero ka lang, patuloy ka sa para mag... Tama na. Strong ito, medyo strong ito. Tubog ka sini. Wow, marami. Ano malang Wine talaga. babukit sini. Ito ini. Ato may... Matapang. May tama guys. Isa. May ito Wow. isa. At isa daw. Ay marasa ko. Ato ko lang. Ay talaga na-request ka pa. Pagsano? Ay napagkada mo. Dito lang. Alam mo, ninaregla ka. Ibalik lang. Free ko agad din. Free shot. Anli ko. Ano na kasi niya ng pagka-ubod. Joke ka lang, limited. Wow, baliwat. Sisa. Isa. Ano, lipstick ko. Jackfruit. Yung pa ini, upat pa ini. Kayo kuno. Ito. Darason sayo kay wara na kan Malbiri. Mao an Dahil lahat na. distiller. Ubus na Malbiri. Hindi na siya mapapalit. May mga produkto Sa kababtuan. kaptuan. Lipstick ko. Boy! Ay, nalariga ako. Dito lang sa kababto. Ano rin na wala ka Sa may mga tulay. Asa tulay. wala ka mga distributor nga Waray kay tindahan. diri pakaya kay diri daw man nahihimo kung saan fruits limited. Pero kung daw man fruits, pero saan pinya, pag season saan may pinya nakakong pinya. Oo. Di kan ang kuan ining langka nakakulat na sa August. Niya, kaya di naman nag-season niya, di ba ko? Oo, mako. Mayat dito yan, nag-ipaprocess. Malbiri. Rosil. Tapos, Magras. kuan ining 200 na pagod. Rosil, tapos Minggo. Minggo. Tadi na ka? Tadi na yun. Langka. Napakagod. Tadi kita. Tadi ko na. Kuan. Niyan, nang kiling-kiling na kami siya niya dito. Yun, natagitan niyan na lang kung Di, waray natin silang uber. Waray ang uber. Oh, wow, May fay. tama ini. may tama. May tama talaga. Kung damo, kung makadamo ka, pero di nga, hindi ka kay mga panlay ni mga 10-12% man lang. 12% alcohol. Wala ka rin kam, di ka padisan ini yung kamula. Kung wala kang nga niya Wow. talaga, bangin mag-ubay, gitar mag-ubay, day. Balyo na! Kailangan Niyan. niya. Tama, pa-reserve mo na, para sa Oo, pagpa-reserve. ano na yun? Ay, taplas na rin ini. Ang kwan man.
Tadi yung taga na naubos. Ang saging, di ba? Ang saging, kung Saan ano daw saging? 3 months pala yun. Wala ka makapalit kami kay papaupay ko no. Mas magupay-upay makit sa... Ang unwind kasi tig-iha, tigrasa. Oo, totoo yan. Ito mga 4-5 months na. May 6 months na. Ini bagulay ni. Magula kasi adi. 3 months lang. Wala nga nag-battles ito. Napulo lang kay. Mahir pa. At 6 months ito. Marasa pa ito. Oo. Medyo may pagkasod-kasod pa, di ba? Pero pag abot ito mga 5-6 months, tigrasa ito. Mga hubog na. Mga grasa. Pag mapinit,